So ayun mga ka-youth camp, magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Welcome po sa ating channel. Huwag po niyong kalimutan, bumisita po sa ating channel. And alam niyo na po, pakipindot na lang po. And ito po ang ating gagawin ngayon. So magbigay tayo ng reaksyon doon po sa... So ayun nga po, magbigay tayo ng reaksyon ngayon doon po sa nag-viral. Sa magkapatid na butot balat na. Alam nyo naman mga ka-youth camp, no? Nakita nyo naman siguro paano minaltrato or paano nila binigyan ng atensyon ang kanilang kapatid. Parang hindi yata kapatid ang turing doon, parang hayop ang tingin doon sa, correct me if I'm wrong. So ayun nga po mga ka-youth camp, ang reaction ko doon sa magkapatid na yon, hindi naman sana dapat ganun yung trato sa kanila. Parang hindi tunay na kapatid yung turing doon eh. Parang hayop yung tingin. Kita nyo naman, butot balat na. Yung nakaka-high blood lang talaga ng tingnan. Buti may Rafi Tulfo na mabigay sa atin ng, alam nyo mga ka-youth camp, kunting solusyon sa mga problema na ating hinaharap, no? Alam mo doon sa problemang iyon, hindi dapat tulungan yung mga yun eh. Except lang doon sa kapatid nila na kailangan talaga ng tulong. Alam mo, naiinis ako tumitingin ako eh. Hindi ako nakatulog ng madaling araw. Parang binabangungot ako doon sa mga... Diyos ko po, patawarin ako sa word ko. Binabangungot ako doon sa sinasabi nila. Tinutulungan na. Parang nagdidemand pa ng 1 million. Alam mo kung karapat dapat ang tulungan yung mga yun. Alam nyo naman yung mga viewers ni Idol Rafi Tulfo na kapag kinakailangan talagang titikit sa puso yan at itatouch ka talaga ng Panginoon kung kinakailangan mo talaga tulungan. Pero yung mga yan parang pag tumitingin ka pa lang, unang-una parang ma-high blood ka na eh, no? Parang mga ewan eh. Ang sarap sa pakin pag untugin yung dalawang yun eh. Tapos sabi ng lalaki doon sa mga bash, ay naku po, talagang mababash kayo. Diyos ko naman. So guys, ito muna tayo, pakinggan muna natin kung ano yung sinabi ni Sir Rafi Tulfo sa dalawang ito. Panoorin natin guys. Gusto mong bola? Oo, gusto niya ng bola, sir. Itik bola Okay, sige, bigyan kita bola. Bukas na bukas, dali mo sa CSWD. Pero bago mo siya dalhin, bilang mo siya ng mga damit, lahat ng mga kailangan niya. Bibilang mo rin siya ng bola. Mga doon sa mga tumutulong doon sa taong iyon. Mga kaibigan din pala niya, mga kalaro niya dati yun. Maraming salamat talaga sa inyo. Alam mo, naiinis talaga ako doon. Kapal ng mukha nung dalawang yun. Sobrang kapal. Ewan, engot na kapal na mukha sa dalawang iyon. Nanggagalaiti ako doon while nakikinig ako eh. Sino ba naman hindi magagalaiti guys, you know? Buhay pa, parang pinapatay na yung kapatid eh, no? Tapos hindi rason na walang tubig kasi pag may gusto, maraming paraan. Eng kang dalawang kayong patawarin ako. Basta guys, well, pakinggan nyo yung mga speech nilang dalawa. Para kang, parang nandidiri ka na parang kinikilabutan ka. Ito isang reaction ko lamang kasi lahat tayo magtsatsaga talaga tayo para tayo makabangon at makaahon. Hindi lamang hanap buhay kundi hanap yaman. Ganun ba sana kumbaga. Alam mo, kompleto pa yung dalawang yun eh. Kompleto pa eh. Anong kapatid nila, sila kayang nasa katayuan na yun. Naintindihan ko si Sir Rafi Tulfo talaga na, alam mo, willing talaga tumulong talaga siya. Yung isa rin siya sa mga binibigay ni Lord na pwedeng tumulong sa mga kagaya natin na mga medyo nagikahos, medyo walang kaya he is one of the instrument guys sa mga tao. And we tayo mga sumusunod, mga nakikitingin at sa mga viewers niya, sa maliit na bagay pwede tayong tumulong sa mga tao na nangangailangan. Yung dalawang yun guys, parang hindi talaga karapat dapat tulungan eh. Kompleto pa eh. Malakas pa yung mga buto, malakas pa, may mga laman pa.
Kaso nga lang yung mukha sobrang kapal ng 2x2 na kahoy guys. Murag ug sa Cebuano pa ba mura bitaw kining kuan, mura bag murag singalan lipak na ang kamot pero ang nawong mura siya hollow blocks nga gipundok o kaupat. Alam niyo yung ganon, hindi niyo naintindihan o wag na lang. Okay, so alam mo kayong dalawa dapat kayong pagsampulan, pagpipistahan kayo sa media, lalong lalo na sa mga asal yung dalawa no? Wala naman tayong magagawa wala tayong magagawa kapag hindi tutulong yung isang tao. If kung karapat dapat talaga kayong tulungan, well, marami kaming mga manunood, maraming tutulong kahit sa maliit na paraan. Pero yung mga gaya yung dalawa, Diyos ko po, hindi ko alam kung anong klaseng tao kayo meron kayo. Ang lakas ng apog nyo, lakas ng angas, saan kayo kumuha ng kapal ng muka, no? Kung ako sa inyo guys, magtulungan na lang kayo. Tulungan nyo kapatid nyo yun kapatid nyo sa dugo, kapatid sa laman, kapatid sa balat, kapatid sa utak, sa kamay, lahat kapatid kayong tatlo. Okay, tulungan naman kayo, hindi yung ginagawa nyo lang porkit Mio, nakapunta kayo doon sa programa ni si Rapi, sinusulit nyo na kaagad yung pagsasamantalaan nyo. Nakikinig kaya kami guys, hindi kami mga bingi, hindi kami mga bulag, nakikinig kami, nakikita namin kung ano yung mga ginagawa ni Idol Rafi Tulfo, kahit anong mga mangyari, talagang supporter kami sa kanya. And kung karapat dapat naman talaga yung tulungan, please naman please naman guys, si Rafi Tulfo nakakaramdam yan. Sa mga subscribers ko dyan, paki-open na lang po ng link and paki-pindot na lang po. Welcome and good luck. God bless sa inyo lahat. Mama. Yeah, time is money, so don't put mine. Seeing out with my girls, I'ma have a good time. Step